Ah, cool! Wait, dito. Hello, good morning. Day 2. Ayan, ready na kami lahat. Magbe-breakfast lang kami dyan sa dining. Lugaw. Ito siya mga bread. Tapos ano yan? Tapos ano to? Yan, pancake. Sili daw ba yung ano yan? Yan, beef tapa. Pork longganisa. That's dilis. Oh, wow. Ayan. Insaladang Pinoy. Tapos ito, danggit pasta. Pero masarap yung danggit pasta. And then rice. Yan po kasi ang busing namin. Kasapin natin mamaya. Ay, dito yung mangrove para picture-picture may remembrance kayo. Hindi, pupunta din dyan. Pero, Yan, basta una namin gustong pumunta sa Kihol. Bago mag-Kihol, meron pa bang ibang magandang puntahan? Bago itong madadaanan. Ito Yan lang naman yung New Coast lang ata eh. tapos na kami sa grotto. Ang diniwid-wid, hindi pa nyo napuntahan. Hindi pa. Picture-picture lang tayo eh. Diniwid sa kayang ano, yung mangrove, hindi pa. Mangrove, picture-picture sana kayo para may nalikot yung Boracay. Ang Bulabog, tapos na rin. Oo, tapos na. Ayun, ban na lang pala, mangrove sa Tatlo gato. na lang. Tumigil muna kami kasi kinakausap ng manugang ko yung mga driver para ano yan maghintay na sa amin para mapuntahan namin lahat ng nakasalista na gusto naming mapuntahan. Kaya nag-uusap-usap sila kung magkano, kung saan pupunta. Yan. Mami, Ayan, kagabi, diyan kami galing. Low tide noon. Ngayon high tide na, kaya kailangan na ng bangka ang pagpunta dyan sa grotto. Kami kagabi, napuntahan namin. Ginawa na nilang bako, no? Isa-isa lang yan pagtanim. ito ang sabo. Yan yung saboy. Pero parang wala nang tao dito, no? Oo, parang wala na atang tao. Bibili kayo? Hindi. Si Mamba. Mamaya na lang. 11-7. Kapag dito, boss, hindi ka walang masyadong Tao. Walang tao. Pero maganda dito maliko, sir. Oo nga daw, sabi na, kaya maganda Dito nga kami nag-pictorial ng magkakapatid kasi walang mga tao. Kasi parang maganda dito mag-stay pero pupunta ka pa rin ng Dimol para
Oh, picture mo na dyan, oh. Andito kami ngayon sa Keyhole. Kanina, doon kami galing, nag-pictorial doon. Tapos, ayan, nag-e-trek kami. Tapos dito naman sa Keyhole. Bawal na ang sasakyan dito sa loob, pero may sasakyan sa loob.
Sige na, babes. Paili na ka to, babes. Ang ginigibo niya sa TikToks. Paano yan? Sige na. Maili na dati. Yan, kwan na. 6:43 na. Magdi-dinner na kami sa labas. Last night na namin dito sa Boracay. After namin mag-dinner, bibili ng konting pasalubong. Tapos yan, bukas, uwi na kami ng Manila. Tapos, darating kami ng Manila siguro mga 2 o'clock. Tapos, biyahe na naman namin sa bus, pabalik ng Naga City. Alas 9 ng gabi. Kaya ang plano, check-in ata sa Vista Hotel ng konting oras lang, short time lang. May maiwanan lang ng mga bagahe, saka makapag-refresh kami para bago kami umuwi ng Naga.